Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano magluto ng napakasarap na spicy garlic buttered shrimp. Ano, tara na, umpisa na natin! Ito ang mga ingredients sa pagluto nito. Gagamit tayo ng sibuyas, ng bawang, oyster sauce, tomato sauce, ng Sprite, ang mga hipon, gagamit tayo ng asin, chili powder, at ng ground black pepper. At syempre, hindi ito magiging buttered shrimp pag walang butter. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano i-prepare ang ating mga hipon. Ang una nating gagawin ay tatanggalin muna natin itong sungay niya dahil ito ay nakakatusok. Ganon din ang gagawin natin sa may bandang buntot. Kung mapapansin nyo, ay meron din ditong nakausli na parang sungay na tatanggalin din natin. Ang susunod ay dahan-dahan nating gugupitin ang shell sa may likod ng hipon gamit itong gunting. Kaya natin ito gagawin ay para tanggalin itong digestive tract ng hipon kung saan dito nakaimbak ang mga na-digest na kinain niya, pati na rin ang mga nakain niyang buhangin. Itong proseso ay tinatawag na deveining sa Ingles. Gagawin lang din natin ito sa iba pang hipon at pagtapos ay mag-uumpisa na tayong magluto. Ang una nating gagawin ay magpapainit tayo ng cooking pan. Tapos ay ilalagay na natin itong butter. Ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating sibuyas. Isusunod naman natin ilagay ang ating mga bawang. Ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating tomato sauce. Ilalagay ko na din itong oyster sauce. Ngayon naman ay ilalagay ko na itong Sprite. Ito ang magbibigay ng tamis sa ating mga hipon. Lalagyan ko na rin ito ng ground black pepper, pati na rin ng chili powder. Ngayon naman ay ilalagay ko na itong ating mga hipon. Lulutuin lang natin ito ng 5 minutes sa low to medium fire. Maglalagay din ako ng kaunting asin.